Hi po sa ating lahat, at magandang araw po. Welcome back sa ating YouTube channel, at may bago na naman tayong video. Ang nilalaman ng video na ito ay guide para mapabilis ang pag-transfer ng iyong mga videos mula sa inyong playlist papunta sa inyong watch later option. Magsimula na tayo, sundan mo lang po ito. Mag-transfer na tayo ng mga videos, at para sa akin ay mas madali na paraan kung ang playlist link mo ay nasa Messenger app. Open na natin ang ating Messenger app, at ito na ang title ng ating playlist. Zimbabwe. Tap mo lang ang link at automatic mag-redirect ito sa iyong default web browser. Make sure lang na naka-sign in ka parehas sa web browser at sa iyong YouTube app na the same account ang iyong gamit. If ever po na magkaiba ang display natin, after mag-load ang playlist nyo, edit nyo po yung playlist link, ikabit nyo po ito sa dulo. And sign disable _ polymer equal true para magkaparehas na tayo ng display. Sa may right side ng inyong screen, makikita mo ang tatlong dot option. Tap mo lang, tapos wait mo na lumabas ang add all to option, and then select. Mark check ang checkbox option, and then hintayin na mawala automatic ang option. Open na natin ang ating YouTube app. Tap natin ang library icon. Sa watch later option, tap natin ulit para makita natin ang mga videos na galing sa ating playlist. At ito na-transfer na ang 62 videos na galing sa ating playlists. Sa pagtanggal naman sa mga videos, balik tayo sa Messenger app. Ganon din ang gagawin sa pagtanggal ng mga videos mo sa watch later option. Alisin mo lang ang check sa checkbox at hintayin lang saglit na mawala ang checkbox option. At check natin sa YouTube app, ayan, wala na ang mga videos. At kung hindi mo nasundan, ay hayaan mong ulitin ko para sa'yo. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, paki-click po ang subscribe tapos isama mo na rin ang bell icon para updated ka sa mga videos namin.